Hello, hello, hello. Magandang buhay, mabihayang buhay, mapagpalang buhay, mapayapang buhay, mahabang buhay sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan at mga karide-on sa Panginoong Kristo mula sa batibang sulok ng Luzon, man bisay sa ating Mindanao ng ating pinakamamahalang sang Pilipinas, tinaguriang perlas ng silangan. Gayun din sa iba't ibang panig ng buong mundong ito na kung saan naroon ang ating mga kapabayan ng mga overseas Filipino workers at mga migrated families. Ang abang lingkod ng Diyos ay narito muli upang pangunahan ng episode 920 ng Wide On Ministry. Araw po ng uh, Tuesday, Martes, October 25, 2022. Yes, and ride on the ministry, ride on with Jesus Christ, ride on with His words, ride on with His sound of praise, worship, prayer, and service. Tayo po ay sumandaling manalangin sa na presensya ng Panginoon. Good morning po sa ating lahat. Huwami nga ba at aming Diyos, ikaw na siyang pinakasandigan ng aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa buong magdamang na Ikaw ang siyang aming uh, nakapilas sa aming pagtulog, pagpapahinga. Kung kaya't Panginoong Diyos ay narito kami muli na gising na gising, buhay na buhay, taglay ang kalakasan na nagmumula sa inyo. Marapatin niyo, Panginoon, na kung saan ay gabayan muli kami sa pamagitan ng iyong banal na Espiritu. Punuin mo kami, Panginoon, ng kagalakan. Nagmumula sa iyo at gayon din, Panginoon, ng kasapatan ng uh, pagkaunawa sa mga salita na inyong pong binabahagi sa amin. Maghari ka sa amin, O Diyos, mahayag ang iyong kalooban at hindi pong aming mga sarili. Yes, Lord Jesus, sa iyo ay pinagkakatiwala po namin ang kabuang daloy ng uh, don Ministry ngayon. At gayon din, Panginoon, ang buong araw na ito at sa lahat pa ng mga gawain, iniaalay po namin sa iyo. Sa tanging pangalang beso, ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. Jesus Kahit ako'y nangangamba Basta't ikaw ang kasama

Diyos, kailanman ay hindi ka nagulang sa amin. Biyay mo'y laging laan sa bawat isa. Aming ama at aming Diyos, pagpalain niyo ang pamamahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Sa tanging pangalan, Mesus, ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Magandang uh, umaga po sa ating lahat, mga kapatid sa Panginoon. Yes, kapatid na uh, Diconis uh, Rutumicos, kapatid na uh, Josie Rose uh, sa Saliben, gayon din ang kapatid na uh, Nora Cabanto, yes, kapatid na uh, Alma Montemargen uh, de Leon, gayon din ang ating uh, gobernador uh, Bilma Domingo at uh, sino ba at lahat kayo na nakapasok ngayon sa ating live streaming, purihin natin ang ating Panginoon Diyos sa tayo po ay tumungo na doon sa ating aralin. Well, uh, mga din sa Panginoon na nando na po tayo sa Colossians chapter 3 verses 1 to 4. Yes, good morning uh, Reverend uh, Pogi, Ma Kie uh, Dante uh, Bamba. Yes, purihin natin ang Panginoon. Yes, Colossians chapter 3 verses 1 to uh, 4 na ang ating pong pag-uusapan mga karayadon sa Panginoon ay about the, the true center of Christian life, ang tunay na sentro ng buhay at kristyano. And of course, you acknowledge the materials na ating pong ginagamit, the full life is study Bible, King James Version, Gayon din ang appointment ang bibiya ng uh, mga pastor ng ilimbag uh, ng Philippine Bible Society. Kaya purihin po natin ang ating Panginoon. Well, uh, apat na verses lang ito mga kapatid sa Panginoon Dios natin pong uh, pagsalu-saluhan na uh, bago natin pagsalu-saluhan ay uh, Magtos muna tayo ng tubig, yes? Alam niyo po ba na kung saan ay uh, gabi na ako nakatulog sa gabi ito at uh, buong araw ako sa City Hall na uh, yes, at gayon din uh, mula yes, 4.30 hanggang ginabi na sa aming uh, pagpupulong ng uh, pagbabago dito sa Bacor City na atin pong uh, pinapangunahan. At uh, kakaibang konteksto sapagkat uh, hindi katulad ng konteksto ng church. At uh, ito ay mula sa iba't ibang uh, pero... Dati, hindi kami magkakilala pero dumating yung pagkagatawa na kung saan itong uh, nakalipas na buwan ng uh, Agosto. Diyan kami pinagtugnay-ugnay at purihin uh, natin ang ating Panginoon. Well, uh, ganito ang uh, sinasabi mismo ng ating uh, teksto. Ayon kay Apostol Pablo, yes. Kung kayo nga'y muling binuhay na kasama niya Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itas na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Yan ang unang puntos dito na binabanggit ni Apostol Lapag address to uh, the uh, church in Colossus. Uh, Pero dahil tayo ay kabahagi ng uh, from one generation to another generation of that apostolic ministry of the Lord that Jesus Christ. From then on to uh, our current uh, situation and even uh, this the future that we ought to face, mga kapatid, sa Panginoon. Kaya sa tuwing, uh, yes, binabasa natin at ating pong uh, inaaral, ginugunang-gunam at uh, ating sinisikap na hinahalukay ang uh, bawat uh, mensahe hatid nito sa atin na kung saan ay lalo natin na-appreciate si Apostol Pablo at gayon din ang kanyang ministeryong ginampanan. And with all his first, second, and third missionary journeys, at gayon din ang bawat karanasan niya, mga persecution, at gayon din ang mga banta na kanyang naranasan. Pero siya yung isang klase ng lingkod ng ating Panginoon na kung saan ay uh, nagkaroon ng maraming tanikala. Pero ang mga naging tanikala sa Kanya ay wala lang uh, at tuloy-tuloy ang Kanyang fokus sa Kanyang uh, Panginoon. Tuloy-tuloy ang Kanyang pananampalataya at tuloy-tuloy ang Kanyang uh, paninindigan. Bilang uh, tinawag, bilang pinili, yes, tinalaga, hinirang sinugo ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga siya, kahit na siya ay uh, nasa loob ng kulungan, sapagat nung sinulat niya mga ito, nasa loob ng kulungan na siya. Ibig sabihin nun, walang makapipigil sa kanya upang uh, hindi niya magampanan ang kanyang uh, paglilingkod at pangangaral ng Ibanghelyo. Well, uh, you know the reason why, mga -on sa Panginoon? Because merong uh, someone up there na siyang uh, nagiging tunay na pinakasentro ng kanyang uh, buhay uh, Kristiyano, buhay pananampalataya at buhay uh, paglilingkod na siya naman na kanyang uh, ibinabahagi ngayon dito sa ilang setas ng ating uh, passage. Kaya maliwanag yung kanyang uh, sinasabi, Yes, good morning Pastor Pablito Pulyantes, anong oras ka nagising? Gayun din ang kapatid na uh, Ati Marianette Pondon, Pastora, Yes. Leonora, Dato, na walang kapagod-pagod din sa ministeryo, purihin natin ang Panginoon. Kanya dito, yon ang uh, napakatibay na panindigan na Apostola Pablo, na siya naman binabahagi niya, kung kayo nga'y muling binuhay na kasama ni Kristo. Alam niyo, ay... Uh, Di ba nangako si Jesus na John 11.25 ba yun? Yes. Na meron siyang uh, sinasabi na na siya yung pagabuhay na maguli at buhay na walang hanggan at uh, sino man na sumasampalatay sa kanya ay uh, mabubuhay din na uh, Maguling at uh, magiging uh, makatanggap pa siya ng buhay na walang hanggang bula sa kanya. Pero dito, yung uh, pagsasalarawan na Apostol Pablo, mga karay doon sa Panginoon, ay uh, doong uh, namatay, naghirap namatay si Kristo kasama na kung saan napako ang ating mga kasalanan. Napako lahat ng ating mga alalahanin. Napako lahat ng mga bagay-bagay na nagiging sagwil sa atin, sa ugnayan natin sa ating Panginoon. And same is true, mga sa Panginoon Diyos, na noong nabuhay na maguli si Jesus, kasama din tayo sa sinasabi na Apostola Pablo, na kung saan ay uh, muling uh, binuhay na kasama niya Kristo. Well, meaning mga kapatid sa ating Panginoon, once uh, we have the Lord the Jesus Christ into our lives, our connectivity with the Lord the Jesus Christ, our intimate uh, relationship sa Kanya, and with all the uh, spiritual precepts na siyang uh, dumidilig sa atin upang tayo patuloy tumitibay lumalago sa pananampalatay at spiritual na pamumuhay. Well, uh, ayon dito sa aking uh, pagkawari sa na sinasabi na Apostol Pablo, mga kabatid sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga, yung ginampanan ni Jesus Mula sa kanyang pasimulang uh, existence as part of uh, the uh, revealing, uh, incarnating uh, presence of God the Father manifested in Jesus Christ. At gayon din, ng uh, kanyang uh, baptism, naging bahagi tayo niya. Ang kanyang ministeryo at misyon na ginampanan, bahagi tayo at gayon din ang kanyang itinatag na sakramento ng banal na siyang sinasabi niya gawin ninyo lagi bilang pag-alaala sa akin, kabahagi tayo. At gayon din ang kanyang itinatag na iglesia, kabahagi tayo. Gayon din ang kanyang suffering, ang kanyang death and resurrection ay bahagi tayo. Di ba mga kapatid, sa Panginoon? Hindi pa nangyayari yung muling pagbabalik ng ating Panginoon bagaman nariritusiyan. Yes. Ay naroon na ayon sa sinasabi ng Apostol Pablo na atin na nanalalasap Nararanasan ang elemento esensya at uh, dinudulot ng uh, lahat ng kaganapan mula kay Jesus Christ na siyang uh, tunay na sentro ng ating uh, buhay, uh, espiritual buhay, pananampalataya at buhay kristyano. Uh, Kaya we have to claim and declare that truth, mga kapatid sa Panginoon, tayo'y muling binuhay na kasama ni Kristo. Yan ay napakahalaga mga kapatid sa Panginoon Diyos. Iyong kasama ni Kristo at gayon din nakasama natin ng Kristong ito na patuloy na nananalaytay sa ating mga isipan, sa ating mga dugo, sa ating espiritu, sa ating katawan at gayon din sa ating kaluluwa and the entirety of our human existence. Yes, mula sa panloob na dimension ng ating existence at gayon din ang panlalim, meron tayo at gayon din ang panlabas nakabahayaga ng dumadaloy panloob at panlalim na siya ang sentro nito. Yes, nandun na kung saan ang pag-ibig ng Diyos ay nakaluklok at gayon din ang pananahan ng banal na Espiritu at gayon din ang kaniyang mga salita. Ngayon, kung uh, ang claim at declaration natin mga sa Panginoon na tayo ay uh, muling uh, binuhay ni Kristo. Well, the challenge of the Apostle Paul dito ay ganire mga sa Panginoon. Ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas. Yes, tumingin nga kayo sa itaas, ano na sa itaas, na kinaroroon na niya Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Well, napakahalaga ito mga kapatid sa ating Panginoon Diyos. This is indeed tantamount sa sinasabi ni Jesus sa Matthew 6.33, Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. And likewise, yung kabahagi ng panalangin. Mula din sa ating uh, apostol, uh, sa ating uh, Panginoong uh, Heso Kristo. Yes, nakapag tayo ay kumatok, pagbubuksan tayo. Kapag uh, tayo ay humiling ay bibigyan tayo at kapag uh, hanapin natin ay uh, masusumpungan natin. Well, mga kapatid, sa Panginoon Diyos, hindi ibig sabihin na kung saan nawawala si Jesus. Di ba meron tayong mga na-encounter na mga masusugid, na ibanghilista, na ako rin, na nakasumpong na, na gano'n, nakainkwendo ang na gano'n, na kung saan tinatanong tayo ay... Uh, may katanungan akong saan, uh, brother, natagpuan mo na ba si Kristo? Uh, si yes. Pangalawang tanong ay kapag ikaw ay kunin na ni Lord ngayon. Yes. Handa ka na bang mamatay? At gayon din, kung ikaw ay uh, mamamatay ngayon, ay saan ka kaya mapupunta sa impyerno o sala? Well, ang mga katanungan na yon ay uh, kung ang isang uh, nakikinig at tinatanong ay uh, ang kanyang uh, point of view ay uh, philosophical. Maaring sasabihin niya na bakit kapatid? Nawawala ba si Kristo? O sa sasabihin na uh, bakit ikaw ba ay handa rin mamatay ngayon? At gayon din na kung saan ikaw ba ay uh, alam mo na kung saan ka pupunta sa langit o sa impyerno kung ikaw ay kukunin na sa oras na ito? Well, mga kapatid sa Panginoon Dios simpleng mga katanungan pero meron pong nais na iparating sa atin. It's indeed the primordial uh, state of life that we ought to uh, Answer eh, or respond to that particular questions, mga kabatid, sa ating Panginoon Diyos. Well, kung nasabi man ni apostol Pablo dito na hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itas, na kinaroroonan ni Cristo na nakaupo sa kanan ng Diyos, pinapakita lamang niya na kung saan ay merong mas nakatataas sa atin na meron tayong uh, Diyos na nahayag sa tatlong persona. Yes, sa uh, Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo na ang mga taglay nito na iisama, kapatid, sa Panginoon bilang uh, pinakamakapangyarihan sa lahat, suma sa lahat ng dako at gayon din pinakamarunong sa taas. Kaya kung titignan natin, yes, anapin ninyong mga bagay na nasa itaas. Ibig sabihin tayo bilang binuhay muli ni Kristo. Mula sa ating kalagayan na patay sapagkat nasa ilalim tayo ng dominion ng, ng kadiliman at sa, buong, sa mundong ito, yes, sa old self natin na atin na pong uh, nilisan sa ating uh, mga buhay well this is indeed uh, a manifestation of uh, acknowledgement unto the lord a manifestation of our respect a manifestation of how we dearly love so much the lord with a glowing sense of uh, worshiping him praising him exalting his name and even uh, yes entrusting everything unto the Lord including our hope mga kabatid sa ating Panginoong Diyos na tanging siya lamang ang siyang katugunan ng lahat ng ating mga pangailangan sa araw-araw Kung siya ang siyang nakatataas sa atin, mga kabatid, sa Diyos, if we uh, continue to put first the Lord the Jesus Christ. Well, mga kapatid, sa ating Panginoon. Yes, nandiyan ang opportunity, nandiyan ang malayang paglapit sa ating Panginoon. Yes, hindi pa natin hinahanap ay ang mga hinahanap natin ang siya nang lumalapit sa atin, mga kapatid, sa ating Panginoon. Hallelujah! Hindi pa man natin nire-request nandyan na kung saan ay alam na ng ating Panginoon kung ano ang ating mga pangailangan at kung ano ang ating mga hinahanap. Well, ano nga bang ating mga hinahanap sa buhay na ito? O oh, kanya sa isang katanungan, ano ang siyang mga pinakahahanap-hanap-hanap-hanap-hanap natin sa buhay na ito? Well, mga kapatid sa Diyos, napakasarap ang buhay na kung saan. Iyong kinaroroonan ng Kristo. Well, mga kapatid, nasa taas man, nasa baba man, nandun man o nandun, o suma sa lahat ng dako. Well, mga kapatid sa Diyos, kung papaano si Jesus sa paglalarawan dito na Apostol Pablo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Di ba maganda rin na kung saan, kung saan naroon si Kristo, naroon din tayo. Yes, kung saan nakaupo si Kristo uh, sa kanang uh, bahagi ng uh, Diyos, di ba napakasarap din na tayo din ay nakaupo sa tabi ng ating Panginoon? Hallelujah! Praise the Lord! Hindi man yung literal na kung saan ay katulad po ninyo, kung meron kayong katabi ngayon, asawa ninyo, sino man nasa tabi ninyo, literal na katabi ninyo, katuwang ninyo, kaupo ninyo, eh dito sa ating pinag-uusapan, mga kapatid, sa ating Panginoong Diyos, kung si Jesus Christ ang siyang lagi at tuloy-tuloy na totoong pinakasentro ng ating Christian life, mga kapatid, sa Panginoon. Nararanasan natin. Yes, na feel natin. I can feel it. Yes. Na kung saan ay parabagang nasa tabi natin mismo si Jesus. At gayon din, hindi lang parang kundi totoo. Maging sa kaloob-looban ng ating mga puso at isip. Kaya nga sinasabi ni Jesus sa John 15.7, If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it shall be given. It's a matter of continuing intimate relationship with the Lord that Jesus Christ that we can truly experience the awesomeness the amazingness of the presence of the lord that jesus christ including all his revelations and promises underneath beyond, mga kapatid sa panginoon dios well mga kapatid sa panginoon it's indeed uh, a continuing uh, being in the lord that jesus christ and the lord jesus christ being with us in our day-to-day -day, uh, life and pursuit and endeavor mga kapatid sa panginoon kaya, it's a question na tayo ba ay nasa kay Kristo samantalang si Jesus ay uh, nasa sa atin? Well, kaalakbay ba natin si Jesus? Kaupo ba natin? Kakwentuhan ba natin? Kamarites ba natin si Jesus? Why sa ating pang-araw-araw na buhay? Well, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos, ang nga, uh, pangalawa na kung saan ay challenge ni Apostol Pablo dito, kung tayo ay uh, talaga namang kliniklim natin, dinideclare natin na kasama tayo na buling binuhay ng ating Panginoon sa Kristo at tayo ay kabahagi ng tunay na sentro ng ating uh, buhay Kristiyano. Uh, well, ang kanyang sinasabi sa verse 2, Itoon ninyo ang inyong uh, pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas. Well, nasa itaas na naman. Hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Tama si apostol Pablo sa kanyang payo dito, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos. Well, if we really want to uh, become uh, victorious, in our Christian life, mga kapatid, sa Panginoon, with all the different diversified circumstances, problems, challenges, lahat na nangyayari sa ibaba ng lupang ito na humahampas sa atin. Kailangan natin, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos ng isipan natin. Blene, bless ng ating Panginoon kailangan natin ang isipan natin, ang puso natin na kung saan nakaugnay kay Lord. Kailangan natin na kung saan ang puso natin, isipan natin ay nadidiligan ng God's wisdom and knowledge. The Word of God, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos. Kung papaano tayo na iniisip ng Panginoon ay, ay yun din sana iniisip natin lagi si Lord. Kaya Kinakailangan na ito natin, mga kabatid, sa Diyos ang ating mga pag-iisip. Para sa ganun, anumang iniisip sa buhay natin ay nakaayon sa iniisip ni Lord at nakaayon sa kalooban ng ating Panginoon upang sa ganun sa ating pang-araw-araw na pagdidesisyon sa buhay na ito, nagagabayan tayo ni Lord ng Kanyang banal na Espiritu, ng Kanyang uh, mga salita, so that we may have a right decision-making, right living, right thinking, right, uh, yes, relationship. Everything are uh, right before the sight of the Lord, that Jesus Christ, mga kapatid sa ating Panginoon. Well, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, We need to put all of this unto the name of the Lord that Jesus Christ, mga kabatid, sa ating Panginoon. Upang uh, hindi tayo uh, maibulig, o hindi tayo mahikayat ng offer ng sanglibutan na ito, ng mga pleasures. There should always uh, a moment, a moment, a moment with being with the Lord that Jesus Christ the entirety of our human existence, especially our hearts and minds, that the, the Lord that Jesus Christ will always be the true focal center ng ating Christian life sa araw-araw at gayon din sa tuwi-tuwi na. Now, in verse 3, mga kapatid sa ating Panginoon Diyos, binabanggit ni Apostol Pablo dito sapagkat kayo'y uh, namatay na. At ang inyong buhay ay natatagong kasama niya Kristo sa Diyos. Kapag si Kristo na inyong buhay ay nahayag, ayon sa verse 4, ay mahahayag nga rin kayo na kasama niya sa kalwalatian. Well, mga kapatid sa Panginoon, kung paano yung unang bahagi ay tayo ay kasama sa binuhay ni uh, Heso Kristo, mga kapatid sa Panginoon. Ngayon ay binabanggat din na kung saan ay uh, sapagat tayo ay uh, namatay na at ang ating mga buhay, mga kapatid sa ating Panginoong Dios ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Well, mga kapatid, sa Panginoon, na uh, ikang uh, nga iyong uh, pagmatay uh, ng ating Panginoon sa Kristo sa bundok ng Kalbaryo nung siya ay nabayubay sa krus, yes, that reality na kanyang naranasan na siya ay namatay. Kasama na kung sa napako at namatay na rin ang ating mga kasalanan. At gayon din na binibigyan tayo ng pagkakataon upang sa ganon ay mas pipiliin natin ang buhay na binuhay na maguli ng ating Panginoon Kristo mula sa buling pagkataon natin tungo sa bagong pagkataon na na siyang ating ine-enjoy sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Well, mga kapatid, sa Diyos, meron dalawang klase ng tao, yes, na naglalakad sa ibabaw ng uh, daigdig na ito. Una, may mga tao na kung saan naglalakad ay patay. Bagaman nakakalakad, buhay na buhay sa physical na existence, pero patay na patay. Saan patay na patay? Sapagkat hindi nakasentro si Kristo sa kanilang buhay at nangabubuhay, sa na ito at gayon din ang abubuhay na walang pakailan sa Diyos at gayon din kay Kristo. Kaya, kaya nga uh, isang laiko noon nakasama ko sa mga visitation ministry at gayon din sa mga Bible study, sa mga witnessing ministry, evangelism ministry, ang sabi niya sa akin, Pastor, tignan mo ang mga naglalakad, dalawang bagay lamang yan. Yan, sigurado ako at uh, mas marami yung naglalakad na kung saan ay mga patay, bagaman buhay sa physical na gadawan. At mas konti yung mga naglalakad na kung saan ay buhay na buhay. Well, ang ibig niya sabihin ay merong kinalaman doon sa pananampalatay at gayin din yung buhay, espiritual buhay, kristiyano. Well, mga kapatid sa Panginoon, Napakahalaga ito sapagkat binigyan tayo ng ating Panso Cristo ng pagkakataon upang makibahagi sa kanyang kamatayan, sa kanyang paggabuhay na maguli at gayon din sa kanyang pangako ng buling paggabuhay at gayon din ng buhay na walang hanggan. Kaya nga ang Kristong idumasaan natin na patuloy ang kanyang kahayagan sa buhay natin mga kapatid sa Panginoon upang baging doon sa kanyang kalwalatian ay makasama tayo. Well, purihin natin ang Panginoong Diyos. Kanya -importante na pakaimportante na siya sa atin natin ang ating mga buhay kung tayo nga ba ay nasa buhay na totoong yan, nakasentro ang ating Panginoon sa ating pamumuhay kristyano at buhay pananampalataya at buhay espiritual. Like the Apostle Paul na nagsabi nga para sa akin ang mabuhay ay kay Kristo at ang mamatay ay pakinabang. At gayon din ang uh, na pananampalantayan ni Paul na nais niya na magpatuloy sa kanyang uh, paglilingkod. Nais pa niya na marami pa siyang magawa, lalo na sa paghihikayat ng mga tao ng mga kaluluwa na madala sa banal na paanan ng ating uh, Panginoong Esokristo. Kaya nga po dito sa ating uh, lesson, Sikapin po natin mga kabatid sa Diyos na kung saan ay uh, hanapin natin ang mga bagay na nasa itas na kinararoonan na Cristo Jesus na nakaupo sa kanan ng Diyos at gayon din na ito natin ang ating mga isipan sa mga bagay na nasa itas. Well, mga kapatid sa Panginoon Diyos, yan ay makapangyayari kung paunlakan natin lagi na si Jesus, ang tunay na pinakasentro ng ating buhay espiritual. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu, lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon na tabukas ay nandun na tayo sa verses 5 to 11 ng Colossians sa chapter 3, mga kapatid sa Panginoon at ang ating pag-uusapan ay merong kinalaman sa ating topic na Put Off Sin, Put On A New Man. Itakwil ang kasalanan, magbihis ng bagong pagkatao. Aming ama at aming Diyos, maraming maraming salamat po sa mga pahayang. Na ikaw, Panginoon, ng siyang naging tuon, na ikaw, Panginoon, ng siyang kadahilanan. Salamat kay Paul sa kanyang panulat na inyo pong kinakasangkapan. Salamat po ng marami sa panibagong araw na ito, sa panibagong blessing, sa panibagong buhay, sa panibagong lakas, sa panibagong oportunidad. Salamat po sa bawat presensya ng bawat isa sa amin, pagpalain mo. Sa ngalan, Jesus ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng amen at amen sa ating Panginoon. <coughs> Excuse me po. Ngayon ay atin pong bati ng mga kapatid natin na kung saan ay birthday po nila sa araw na ito. Well, uh, ang pastora uh, Rodel uh, Serrano ng uh, Luke for 18 na uh, Methodist Church ng uh, Sabarty Road, Corner Yakal Street ng Kamarin, Caloan City, Metro Manila. At gayon ng kapatid na Eddie Boy at uh, Tangonan, Rosaline Sabado Galapia na nasa Beirut, Lebanon, Jocelyn uh, Joaquin mula sa masantol na Pampanga. Wah. Kapatid na Mary uh, Rose Elegado Romeo ng San Mate Isabel at gayon din ang kapatid na uh, Lini Lubo uh, Ramos Garo. Yes, at ang kapatid na Warly Santos Lampitok ng San Mate Isabela, Pastora Joy uh, Lee. Yes, yan sa bandang uh, silang uh, kabitik. Well, uh, ito lamang yung mga ilang mga pangalan na birthday po nila mismo sa araw na ito. Aming ama at aming Diyos, maraming maraming salamat po sa mga kapatid na ito na birthday po nila. Dalawa sa kanila o Diyos ay pastor sa iglesia. At mo na pagpalain ng pastor del Serrano, Pastor Joy Lee sa kanilang buhay na naglilingkod sa iyo at gayon din sa kanilang mga ministeryo at pangunguna sa iglesia. Matugunan, Panginoon, ang kanilang mga pangailan at hindi pong ipagpalipagtagumpay ang kanilang ministeryo, Panginoon. With all the knowledge and wisdom and resources of Lord Jesus Christ that they need every ay patuloy po ninyo na ibuhos sa kanila And also the congregation, Panginoon, na kanilang pinapangunahan na pagpalayan nyo sa lahat sila at gayon din ang kanilang mga kabuhayan at gayon din ang kanilang pananampalataya na tumatatag at lumalagong espiritual na pamumuhay. At sa mga iba, Panginoong Diyos, ganon din ang aming panalangin. Dahil niyo po silang pangunahan lagi, Panginoon, sa araw-araw, pero hindi lamang, Panginoon, ang mga kapatid na ito ang my birthday ngayon, kundi marami pa sa Luzon, Visayas, at Mindanao ng Pilipinas, at gayon din, sa iba-ibang mga bansa, kasama, Panginoon, ng mga sanggol na isinilang sa araw na ito. Lahat po sila, Panginoon, ay bahagi ng aming ministry to pray for them, to greet them, and to utter words of uh, greetings and wishes for the better good and best state of the respective lives o aming ama aming Diyos. Marami pa na daratal na mga kaarawan ng kanikanilang buhay na inyong pinagpapala, na inyong pinagtatagumpay at inyong kinakasihan, Panginoong Diyos. Dulutan mo sila ng kapayapaan, kagalagan at gayon din, Panginoon ng iyong palagi araw-araw na pakikisama gabay sa bawat isa sa kanila. Sa ngalan mo, Yesus, yan po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen at Amen at Amen sa ating Panginoon. At sila po ay ating awitan sa pagkakataon na ito. palain Masayang pusong may dalangin Sa Diyos sa na maawain Nabigyan ka ng buhay na maning Tumawig na wangyong buhay At mapuspus gandang ka kapalaran Nagliling kung na may kagalakan Sa iglesia Atin binamahaw Inihiling na May pagparain Ang mga araw Upang darating Ingatan ka sa Hirap at lagin. laging Laging payapang Buhay mong angkin ulo mawig na wang iyong buhay at mapuspos gandang ka kapalaran naglilingkod na may kagalakan sa iglesia ha natin binamahal nagpapasalamat kami yaman sa pagibig ko, walang kaparan. Ang tahanan ngayon ay nagsasaya. Ay yung patpala in sa twitwi -twi na hulu na wang yung buhay at mapuspus ganang ka kapalaran. Naglilingkod na may kagalakan sa iglesia ha natin binamahal Happy birthday sa inyong lahat Happy birthday sa inyong lahat Palakpakan po natin lahat po ng my birthday at gayon ng bawat sanggol na isinunin sa araw na ito i natin naman natin kanilang pangalang na mga kinabibinan. Ulihin natin ang pangalang tayo po uh, sa ating uh, mga prayer requests. Mga uh, kapatid, sa ating uh, Panginoon Diyos. At uh, yes, mula sa ating uh, regional bishop, uh, yes, Roger Marquez ng Palawan. Medi sa regional conference na kabal si sa Bandang Puerto Princesa City, uh, Palawan. Ang uh, labi ni uh, Bishop uh, Loreto Aspa ay nasa Wang Wunsu. Sa yes, uh, Medi sa uh, Church, Bliss, Santa Monica, i siya sa kabayugan sa October 27 at ang libing ay pagkatapos pa ng undas wala pang petsa salamat po yes yan ang update ng ating bisya pa roger, saan kaya itong kabayugan kabayugan party ng uh, pangasinan to oh, uh, yes Parang meron ako narinig na kabayugan ng bandang uh, Pangasinan. Ganun pa man ay uh, patuloy po natin na atin pong uh, ipinaparating ang uh, ating uh, pakikisang damdamin. Saan? Eh, palawan. Ah, Palawan din palayas. Puerto Princesa. Puerto Princesa, purihin natin ang Panginoon. na ibig sabihin ay barangay itong kabayugan. Parangay. Yes, barangay kabayugan ng Puerto Princesa City, Palawan. Aming Ama at aming Diyos, patuloy po na inyo pong, uh, samahan. Ang buong uh, pamilya ng Yumao Kamanggagawang uh, naging uh, District Supervising Elder at naging uh, Regional Bishop, Obispo uh, Loreto Aspa. Ang iyong banal na kaliwan na ipatuloy nilang uh, maranasang mula sa inyo at gayon din na uh, lalo silang mapalakas. mapagibayo pa, Panginoong Diyos, ang taglay nilang pag-asa mula sa iyo at gayon din na kung saan anumang kanilang mga pangailangan sa panahon na ito, Panginoong Diyos. Ay, uh, kayo po ang magiging katugunan, Panginoon. Pagpalain niyo, Panginoon, ng gabi-gabi o anumang oras, Panginoon, na kanilang awake services. At gayon din ang natunang pinaka-araw po ng kanyang libing pagkatapos ng undas. Marapatin niyo, Panginoon Diyos, pagpalain niyo ang buong pamilya ng aspahat sa inyong kamay ay aming ipinagkakatiwala ng buo ang kanyang katawan, espiritu at kaluluwa, Panginoong Diyos, sa inyong pangangalag at pag sa kanya. At gayon din ang aming pagpupugay at pagpapasalamat sa kanyang ginampanan na paglilingkod, ministeryo at pangunguna nung siya'y nangabubuhay, Panginoon. Sa iglesia, sa lipunan, sa distrito, sa region at gayon din sa kalakhang ang Iglesia Metodista sa Pilipinas at ganyan din sa kanyang pamilyang kinabibilangan. In the mighty name of Jesus, yan pong panalangin lahat ay magsabi ng amen at amen sa Panginoon. Well, uh, gayundin din na kung saan ay mula uh, sa ating uh, Reverend uh, Ed Abugan. Uh, yes, ito po ay info Nung uh, hindi pa umuwi sa piling ng Panginoon ng kapatid na Reverend Alex uh, Saklayan ng Tala, Calaucan City, Metro Manila. Yes, uh, Bishop, please include in your prayers. Pastor Alex Saklayan was at Nawatala Hospital. Waiting for admission and uh, confinement due to his condition, pre diagnosis was his stroke. Praying for God's intervention and uh, grace pour out to him in Jesus Christ's name po. Amen. Pastor Ed uh, Abugan. Well, mga kapatid sa ating panginoon, tignan natin ng ilang mga pahayag kung ano yung uh, God's will at God's uh, Intervention and uh, Grace para sa ating kapatid na uh, si uh, yes, Pastor Alex Saklayan and from uh, DSA, Reverend uh, Tim Palmihorn ng Metropolitan District sa ilalim ng Metropolitan Calabarzon. Medo sa regional conference na nakabasid yan sa Panagalawkan City, Metro Manila. Ito naman ang kanyang uh, luksang uh, kalatas. Si Reverend Alex L. Saklayan po ay pumanaw sa edad na 75 by years sa ganap na ika ng hapon. Isama po natin sa ating panalangin ng kaaliwan ng Diyos ay mangkin ng buong pamilya sa mga sandaling ito. Salamat sa kanyang angking talino dedikasyon at pagmamahal sa gawain ng Panginoon, ngayon tatamasahin mo na ang matagal ng pangako ng Diyos, ang tahanang inihahanda niya para sa iyo dyan sa langit. May you rest in peace with the, the Lord. At uh, gayon din akong sanay bulas uh, sa naman kay uh, Regional Bishop Joey Lapitan ng Metropolitan Calabarso Methodist Conference Ito naman ang kanyang mensahe. Malungkot man ang uh, paghihiwalay sadyang dumarating ang mga pagkakataon. Kagaya ng pagkawala ng, uh, at pagpanaw ng ating mahal sa buhay. Ngunit sa kabila, nang lahat ng ito, makita pa rin natin ng Diyos na mabuti sa lahat ng bagay Nang na lahat ng ito ay may mga kadahilanan. Ang aking pamilya at ang buong rehyon ng Metropolitan Calabarsan Medellin Conference ay nakikisang damdamin sa kalungkutan ng pamilya na naiwan ng ating Pastor Alex Saklayan. Ang aking panalangin ng kaaliwan mula sa ating Diyos Ama ang siyang patuloy na maranasan ng mga naulila at mahal tayo ng ating Panginoon. Well, ayan po ang mga paabot na mensahis para sa buong pamilya ng uh, Yumaong uh, Glorified uh, Reverend Alex uh, yes, saklayan. At purihin natin ang Panginoon na uh, ang Pastor Alex Saklayan ay uh, marunong at uh, creative na lingkod ng Diyos. Yes, na destino sa mga local churches at gayon din uh, nagturo sa universidad. At gayon din, uh, dumating din pagkakataon na kanyang uh, pinangunahan din ng uh, Uh, kabisig multipurpose at uh, cooperative ng church uh, at uh, gayon din ng kapatid na ito ay naging uh, kasama din natin yes, sa mga struggle purihin natin ang Panginoon O aming amat, aming Diyos patuloy po na malubos ang iyong pakikidaupang palad sa buong pamilya ng uh, saklayan na ikaw Panginoon ang siyang makapapawi sa bawat uh, kalungkutan at sa bawat uh, pangangailangan nila, ikaw din, Panginoon, ang katugun. Yes, uh, patuloy o oh, Diyos na inyong uh, iparamdam sa kanilang iyong yakap ng pagmamahal at malasakit. At gayon din ang pagpapaabot sa kanila, Panginoon Diyos nang kailangan nilang kalakasan at gayon din biyaya na makatutulong sa kanila sa panahon na ito at gayon din sa mga darating na panahon. Salamat po Panginoong Diyos sa uh, makabuluhan at matagumpay na naging buhay, paglilingkod at pangunguna ng aming kamanggagawang uh, Reverend Alex Saklayan sa iba't ibang uh, larangan ng tawag ng iyong uh, ng iyong uh, paglilingkod, Panginoong Diyos. Suma sa kami, Panginoon, na sa iyong banal na presensya sa langit, ang uh, Reverend Alex Saklayan, Panginoon Diyos, ay tunay na kanyang lubos na na makakamta ng iyong pangako. At gayon din iyong, uh, para sa kanya at gayon din sa buong pamilya, That's why we indeed uh, completely uh, commit unto thy hands, his uh, body, soul, and spirit for your continuing care and dominion over him, O Lord, jesus Christ, in the heavenly realm. And entrusting also his family. Lord, yes, Christ, for them to uh, be blessed and uh, be protected by you and uh, ikaw, Panginoon, ang magpala sa kanila o oh, Diyos. Sa kanyang asawa, sa kanilang mga anak, manugang, at sa lahat ng kabahagi ng kanilang uh, mahal na pamilya. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng amen at amen at amen sa Panginoon. Gayon din na kung saan ay ating pong pinaparating ang ating uh, pakikisang damdamin at panalangin. Well, uh, ang uh, yes, ang uh, asawa ba yan ng uh, Vice Mayor? Ng uh, Bacor City, uh, Cavite? Yes. Na kung saan ay umuwi na rin sa piling ng uh, Panginoon. Yes, pinaparating natin ng uh, ating pakikisang uh, damdamin. Yes, sa buong uh, pamilya ng, uh, yes, Bautista, yes, Rebilla at uh, Mendola. In the mighty name of Jesus, continue to embrace, O Lord, yes, Christ, the whole uh, buried family of the vice, Mayor of Bacoor City, Committee for them to be uh, uplifted by the presence, the power, and the acts of your Holy Spirit and your inspired words. And same is true, O Lord Jesus Christ, to receive that uh, sustaining uh, strength and grace from you. And of course, that hope that uh, you promise for resurrection and eternal life o aming ama at aming Diyos, and even to continuously bless, O Lord, the whole family at gayon din, ang uh, pananungkulan ng uh, Vice Mayor bilang, uh, yes, tagapanguna ng uh, Sanggunian Panlunsod, yes. Pagpalain niyo, Panginoon, in the mighty name of Jesus, yan pong aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen at Amen sa Panginoon. Gayong din na mula sa ating na Amelita Celestra ng Talim Island na Binangon Rizal. Good evening po Bishop Lito. Thank you likewise. Nasa hospital na po si uh, Jessa. Yes, Jessa Celestran. Naka-admit na po siya, bukas po siya operahan po, loobin po ng Diyos na maayos po ang panganganak po niya. Alam ko na may magagawa ang Diyos kay Jensa at sa kanilang baby ni Jeremias. Uh, Yes, Lord uh, Jesus Christ, we acclaim uh, and declare that the uh, claim and declaration of uh, Pastora Melita Celestra and Pastora Jaime Celestra for the victory and success ng uh, panganganak ng kanilang uh, mahal na Manugan na si Jesa Panginoon na nasa pagamutan na ngayon. Kayo po ang gumabay Panginoon sa pagamutan na yan sa Japan at gayon din ang mga medical frontliners, mga facilities at ano pang kailangan ng uh, kapatid na ito and all the medical procedures na gagawin at gayon din, Panginoon, ang aming pinagsama-samang pananalangin, Panginoong Dios. To entrust to you everything, O Lord, that Jesus Christ, para sa ganon, Panginoon, maging successful ang operation na ito, maging successful ang panganganak with a healthy body, yes, and health ng uh, uh, yes, yes, uh, at ng supling Panginoon na kanyang iluluwag. Yes, ngayon pa mang Panginoon ay uh, amin ng clinic claim dinedeclare magiging maganda at maningning na naghintay na kinabukasan ng baby Panginoon. Yes, na kalomos sa pamilya, at aming Diyos, aming Ama, pagpalain yung buong pamilya ng mga asawang Jeremias at Jessa. Ganyan din ang paghilom ng mga sugat ay kanyang makamtan, Panginoon. Pagpalain yung kanilang livelihood. Pagpalain yung lahat po ng kanilang mga pangilan. At gayon din ang kanilang mga mahal na magulang at mahal sa buhay na dito sa Pilipinas. In Jesus' name, yan po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. Gayon din uh, mula sa kabatid na Tetita Dema Sibugan ng Bacoros City, yes. Siya po yung senior resident na kung saan ay kasama namin sa Team Pagbabago. At ang kanyang paabot mensahe, you're a blessing to your ministry, Bishop Lito Tangonan, and to our Team Pagbabago too, God bless you. Yes, uh, sa palagay ko ay kanyang uh, napanood yung uh, episode ng Wide On Ministry at ito yung kanyang uh, pinaka-comment. Thank you very much, kapatid na uh, Tita Dema Sibugan. At gayon din ang iyong mahal sa buhay. Yes. God bless you, good family. May natin ang Panginoon, may the Lord continue to bless you at gayon din ang buong pamilya with good health and wellness. At gayon din na patuloy na kung saan ingatan kayo, protektahan ng Panginoon at matugunan lahat po ng inyong mga pangailangan. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Lahat di magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. Well, uh, yes, uh, gayon din mula sa... Yes, uh, kapatid, uh, yes, uh, Board Director uh, Plodrisa Garol Estabilio ng Bacower City ay kasama din namin po sa Team Pagbabago na kung saan ay namatay din ang kanyang brother na si Rinaldo de Castro Garol na kung saan pinaparating ang pakikisang damdamin sa buong pamilyang ito. Uma sa kami o Diyos na ang buong pamilya ng mga Garol, aming ama at aming Diyos ay inyopo silang pangunahan sa panahon na ito ng kanilang kalumbayan. Dahil sa pansamantalang pagpanaw ng kapatid na Renaldo de Castro Garol na siya namang pag-uwi niya sa banal na iyong laan Panginoon. Salamat po sa naging buhay ng kapatid na Renaldo, na kanyang ipinaglingkod una sa iyo, gayon din sa kanyang pamilya at gayon din sa lipunan na kanyang ginagalawan Panginoon. At gayon din, Panginoon Diyos, na kung sa ng kanyang buong pamilya ay patuloy po na inyong silang yakapin upang kanilang madama at maranasan, Panginoon, ang iyong pagiging malapit sa kanila at gayon din ang hatid mong kaliwan, kalakasan, pag-asa at gayon din ng biyaya na kailangan nila. Unto thy hands, O Lord, that yes, Christ, kinukumit namin ng uh, katawan, ispirit, kaluwa ng kapatid ni Rinaldo de Castro Garol sa iyong uh, pangunguna at pangangalaga sa Kanya, sa banal na dako, Panginoon, na iyo pong inilaan sa Kanya. In the mighty name of Jesus, yan pong aming panalangin, lahat ay magsabi ng amen at amen at amen sa Panginoon. Gayon din, Panginoon, sa lahat po ng merong taglay na karamdaman sa panahon na ito, mga nakaranas ng uh, epekto ng COVID-19, uh, yes, ng pandemic, sa mandako sa mundong ito at lahat ng may karamdaman, lahat ng laman, ng pagamutan at maging sila na nasa balik ng kanilang kanilang tahanan, Panginoon, na may magkakaibang karamdaman, Panginoong Diyos. Kaya tulad din, Panginoon, sa mga isinasamon namin sa panalangin sa araw-araw, na inyo po silang dulutan, Panginoong Diyos, ng kailangan nila upang sila, Panginoon, ay lubos na gumaling katulad po ng kapatid na uh, Pastora Baby Bulgado at ng kanyang anak ni Sekoni Bulgado ng Kamarin, Calaucan City, Metro Manila. Ang uh, Nanay Rebelina Makatugal at Nanay Sophia Mercado ng uh, Bataan. Nika Cruz Bagtas ng Limay Bataan, Miner la Cruz ng kalakabatang gas at pati ng kapatid na Hyde Sian Pulido ng Kalawag, kenson, At uh, gayon din po oh, aming ama at aming uh, Diyos, ang uh, kapatid na Pilipinas Flores ng Kabatuan Isabela. E, uh, gayon din ang kapatid na Estelita Palma ng Quezon City, at uh, gayon din ang... Uh, Nanay Maria Castillo uh, Abugan na nakauwi na mula sa pagamutan. Ang uh, DSE Reverend Moises Capuli na nasa Veterans Hospital. Ang kapatid na noon ni Agloro ng Quezon City at uh, ng kapatid uh, Ronaline, na uh, Ronaldin. Nanak ng kapatid na Mirna Binson ng Calaucan City sa kanyang uh, nalalapit na panganganak. At gayon din ang kapatid na uh, Sonia Peña Puerte ng Bacor City, uh, Cavite, Joseph uh, Soliben para sa kanyang permanenteng status ng kanyang trabaho sa Tesla ng Baler, gayon din uh, Panginoon, ang Panginoon ng remaining uh, days o oh Diyos para po sa kalubusan ng Physicians Licensure Exam ng Aulad Alcius Tengco, nang masagutan niya ng tama lahat po ng katanungan at kanyang may pasang kanyang examination na ito gayon din ang kanyang mga kasama at gayon din na aming amataming Diyos ang mga iba pa na merong taglay na karamdaman Pastor Delia Agustin Balinsuela ng Qatar Corazon Navarro, Mary Navarro, Rinaldo Navarro ng Sitio Balanga, Bataan, Birna Sanchez, Rapan, Bacanay ng Sydney, Australia, Evangelist, Zona Annalisa, Bautista ng Mga Aldan, Pangasinana, Melita Celeste ng Talim Island, binangon Rizal, at gayon din ang kapatid na Ninita Ramos at Grace Ramos Jimenez na kanyang anak, dyan sa bandang Chicago, Illinois. Iya sunis Domingo ng Quezon City, Mirna Bennett ng California, USA, Oscar Moreno ng Rola Rosales, Pangasinan, Valentino Sabaybay, Anna Baro, Jane Lomacan, Pastor Oliver Uchia ng Bible Baptist Church, Cebu City, Albina Morales, magi ang kapatid na Ricardo Cacho na kuya ng kapatid na Deaconess Merlin Sebastian, Reverend Simeon Arsiaga ng Tarlac. Lahat sila, o aming ama at aming Diyos, ay amin pong ipinagkakatiwala sa iyong banal na kalooban. Marapatin niyo, Panginoon, na lahat po sila na merong taglay na karamdaman magkakaiba man, ikaw, Panginoon, ang siyang nakatatalos sa bawat detalye ng kanilang pinagdadaanan at gayon din ng bawat katugunan mo, Panginoong Diyos, sa bawat isa sa kanila. Allow us, Lord, yes, Christ, to please uh, release all of them through your Holy Spirit. Yes, complete healing upon complete healing, recovery upon recovery, restoration upon restoration, good health and wellness apan good health and wellness, Spiritual and financial provision as spiritual and financial provision para po sa lahat sa kanila. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Gayon din, Panginoon, ang kagalingan ng kalagayan ng society. Yes, sa bawat bansa, Panginoon, sa buong mundong ito, Panginoon Diyos lalo na sa usapin pang kapayapaan, usapin pang ekonomiya, at usapin para sa iba pang mga bagay, Panginoon. Yes, may you continue, O Lord. Yes, Christ, to bless every nation at lahat ng mga mamamayan nito at lahat sa mga establishmentong pribada at gobyerno sa mga nanungkulan at sa lahat po ng libel, Panginoon, ng existence ng bawat bansa, Panginoon to bless and empower and even to make it productive. Yes, lalo na sa panahon na ito na napakaraming problema, Panginoon, na na kung saan nangyayari at gayon din ang kahirapan ay lagana at gayon din ang dimapigil na pagtas ng petrolyo, mga bilihin, mga commodities. Lord, that Jesus, na no, Panginoon, ay um, Masolusyonan sa maagang panahon, pati na Panginoon, ng problema ng, uh, ng uh, trabaho. Yes, livelihood ng bawat isa, Panginoon, bawat pamilya. At gayon din ang mga overseas Filipino workers na pinagkakatiwala din namin sa iyo, Panginoon. At gayon din ang lahat po ng mga employers, mga empleyado, yes, salarangan po ng economy. Gayon din na aming amat aming Diyos sa larangan po ng agrikultura at sa lahat pa ng larangan at gayon din Panginoon. Sa aming uh, pinakamimiti at panalangin na nawa Panginoong Diyos ay magwakas na po ang banta nitong pandemic na ito Panginoon upang kami ay uh, makapamuhay na nawala ng uh, nakatakip sa aming mga pogi at magagandang mga muka, na wala na na kung saan ay mga health protocols, bagaman meron pa rin na kung saan ay aming salang alam. At gayon din, Panginoon, upang kami makalaya na ng tuluyan sa pandemic na ito, At gayon din, Panginoong Diyos, ang aming nagkakaisang panalangin upang sa ganon ay magwakas ang mga nangyayaring mga digmaan, Panginoon. Katulad uh, sa pagitan ng Russia at Ukraine at gayon din ng mga iba pang uh, mga international organization ng mga bansa-bansa, Panginoon Diyos. Umaasa kami, Panginoon, na uh, maghumilom ang sugat ng hidwan at gayon din na ang kapayapaan mo pa rin, Panginoon, ang iyong kabanalan, katwiran at kaloban pa rin nawa, Panginoong Diyos, ang iyong pag-ibig, ang siyang dumaloy sa lahat, Panginoon, and may you continue to bless all uh, the churches, church workers, and the uh, members of Lord Jesus for the continuing uh, fulfillment of your mandate to all of us as we go on and on to, uh, to uh, preach, to teach, To declare, to disciple, and even to baptize, and to turn this world upside down for uh, Jesus Christ. Jesus Christ for the Philippines, Jesus Christ for every nation, Jesus Christ for the whole world. Yes, we bring back all the praises and glory in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Be with us for the whole day as we uh, pursue life. to its fullness, at gayon din, you as the focal center of our Christianity, of our faith and spiritual life, O Lord, the yes, Christ. Yes, gawin mo kami, Panginoon, um, more than conquerors. At gawin mo kami, Panginoon, na instrumento ng kapayapan at gayon din pamamahayag ng ibanghelyo ng katotohanan na magpapalaya sa bawat tao, Panginoon. In the mighty name of Jesus. Ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng amen. at Amen sa ating Panginoon. Yes, kumusta kayo mga karay dun sa Panginoon? Kumustang buhay? Kumustang inyong uh, mga pamilya? Kumustang inyong mga trabaho, ministeryo? Kumusta ang inyong mga kalusugan? Purihin natin ang Panginoon. Salamat po sa inyong mga pag-like, sa inyong pag-comment, sa pag-follow sa ating page, at gayon din sa pag-share ninyo sa about episode ng Wide uh, on the Ministry. And why don't we listen the God bless and protect us all, always through the presence of the Father and God of Holy Spirit and His inspired words. Stay safe and healthy always. Be kind to others always with love and care. To God be the glory always and forever us Our dear Lord and Savior, amen. Shalom to each one of us. Mga kabadid sa Panginoon, ngayon na ating pungto ngayon ng... mga comments ninyo na inyo pong ipinarating dito sa Wide on the Ministry. Purihin natin ang Panginoon niya. Hallelujah. How are you, my dear? Josie Rose, Evangelista Sulaben, John Sabatang Mario Aurora. God bless the whole family. Purihin natin ang comment ay... Good morning, God bless us all po. Maraming salamat po. Ito po ng pusat gay din ng panalangin. At uh, gay din po sa inyo lahat dyan. Gayon din po sa kayo dyan sa bandang Tarlac City at Tarlac, kapatid na Nora kabantog and family. God bless you all. Ang kanyang kamat, good morning po, Bishop, pa-blessed. Uh, yes, thank you very much, likewise. Very good po ng mukha ng tao na panatag at gayon din ang pananag, gayon din ang puso. At kumusta kay Jen sa bandang uh, mag-oong United Medicines by nila Lamu Lalao del Norte Mindanao. Mayong adlaw sa dalang dagang salamat. God bless the whole family and your babies and yours. And kanyang comment, blessed morning po vis-a-vis to Ma'am Jean Grace. Lola B.I., Ministry family, and uh, everyone watching, thank you very much. Likewise, we praise God for the peaceful night rest and for waking us early this morning with a renewed strength. May God's overflowing blessings be upon every one of us the whole day. Amen, amen. Para para natin, hallelujah. Yes, salamat. Blessed morning. God bless your young. Whenever you po ng araw at gayin hindi nang panalangin-panalangin. Yes, added comment mo na sa kapatid na Nora Cabantog. Amen at amen po. Yes. Oh, sa Kai sa bandang pansol, di laman kaysan si Timatra na kapatid na Governor B. Bilma Domingo, God bless the whole family comment. Bishop, good morning. Salamat kayo din po sa inyo lahat diyan. Kumusta kapatid na Alma Montevergen de Leon ng Olongapo City, Sambales uh, God bless the whole family. Ang kanyang uh, comment, yes. Good morning po Bishop and uh, Ati Jean. Kumusta po uh, Lola? Yes. Maraming salamat po kayo din po sa inyo lahat diyan at magaling po pala kayo uh, magsayaw. <laughs> Ano ba naman na exercise tayo tuwing umaga Yes, purihin natin ang At gaya din karugtong ng kanyang, uh, ang kanyang comments Salamat po ama sa pag-iingat mo sa biyahe ng anak ko na si Albina Na makabalik po sa ibang uh, bansa In the mighty name of Jesus Christ For Safe and sound na travel, O oh Lord, yes, Christ, for uh, Albina. Marapatin niyo, Panginoon, na makarating siya sa kanyang patutunguhan diyan sa ibang bansang, yung pag-iingat, pag-iingat na At gayon din ang kanyang trabaho, pagpalain mo, Panginoon, gayon din ang kanyang buong pamilya dito sa Pilipinas, pagpalain mo sila. In the mighty name of Jesus, amen at amen at amen sa Panginoon. Gayun din ang karugtong uh, shout at pala kay Albina, yes. At sa lahat po ng mga overseas Filipino workers at mga migrated families. At ang kanyang added comment, ay, Christmas is coming soon na po. Merry Christmas po sa lahat, yes. Natin ang at salamat kapatid na Alma at... Uh, Pwede bang mag-caroling sa iyo? Purihin <laughs> natin ang Panginoon. At uh, malapit na, yes, uh, ilang tulog na lamang ay nandyan ng celebration ng uh, Christmas time. Purihin natin ang Panginoon. Yes, ang dudungan ngayon kami talagang pong uh, di nagkulang ang ama sa atin. Yes. Dagdag Binibigyan po tayo ng blessing sa araw-araw. God bless us all po. Yes, likewise. Ayun din ang adit emoji ng kapatid na Governor B. Puso na kanyang yakap yakap kulay pink. At gayon din ang kanyang added emoji na nagsasabi, Have a great day. Thank you very much. Gayon din po siya nila At gayon din ang kanyang emoji na angel na nananalangin. Purihin natin ang panganan. Kumusta ka? Yes, Reverend Dante Rodante Bamba ng uh, Marvellous uh, Faith uh, Methodist Church ng Calamba City, uh, Laguna. Yes, uh, nice to meet you in this live streaming and God bless the whole family and yung ministry at yung team at yung... Uh, leadership at pangunguna na iyong uh, ginagampanan sa pangalan ng ating Panginoong Heso uh, Kristo. Yes, ang kanyang comment, Good morning everyone, maraming maraming salamat, puri ng Panginoong Diyos. Alam mo kapatid, na uh, eh, Reverend Rodante Bambay, eh, tuwing uh, nag ride on na ministry uh, live streaming episode, ay, eh. alam mo ba nakabahagi no, ka? Yes, dahil itong binigay mo na mga awit sa pagpupuri at pagsamba ay uh, nung uh, binigay mo sa akin do ay medyo okay okay pa at ito ngayon ay talaga naman uh, gamit na gamit yes palapakan natin ng Panginoon at gayon din magsilbi ang ating mga buhay at mga talento at gayundin din ang ating mga resources lahat na gamit na gamit para sa kalwalakian ng Panginoon para sa paglilingkod. Pupuin natin ang Panginoon. yes, sa kayo hindi ng added uh, emoji. Comment na kapatid ng Governor B. Ang uh, puso na kulay pink. Merong limang stars sa pinakasulat ay imam na din ang kanyang emoji. Mga blessing. Pulihin natin ang Panginoon. Kumusta oh, musta ka Pastor Pablito Pugliantes ng Binangon Resolve? God bless the whole family. Ang kanyang comment. God morning, Pabishop. Maraming salamat. guide po sa inyo lahat dyan. Magpagaling at yes. Gayun din kumusta kapatid natin, Marianto Pondon ng uh, Cebu uh, City, Cebu, Visayas. God bless Pondon family at gayun din ang iyong medical work at gayun din ang iyong ministry bilang administrator ng whole world prayer, prince prayer, bigay. Purihin natin ang panahalawin niya, kanyang kami. Blessed morning sa lahat. God bless po. Wilebo niyo po ng mga mukha, gayun din ang peace, peace, bulaklak ng. Ang gumamayal at gayon din talbo sa malunggay at gayon din ang panalangin, puluhin natin ang panalangin. oh musta kayo dyan sa bandang Bangbang, Nueva Iscaya, God bless, kapatid Erlino, pasyon and family, puluhin natin ang panalangin. at kami kami, good morning, Bishop, joining po from Crossroads United Methodist Church, Bangbang, Nueva Iscaya. With my wife, I'll joy, as is passion. God bless your ministry. Thank you very much. We're going to do pray for another three prayers. Guys, the three hearts. Yes, shout out, Rosario DMC Bangbang Lobisana. With my wife, I'll joy, as is passion. At did-comment mo lang sa kapatid ng Nora Cabanto, gay men, may magiging puno ng mga kanang tao, gay din ang pananat, gay din ang puso ng galing kalamang stars, at gay din mo lang sa ating kapatid ng Marita Celestina, ng Talimaylan B. Norrison, at gay din ang kanyang malasaw, Pastor James Celestina. God bless the whole family. At gay din mo lang Ministeryo Jan at ang kanyang comment, magandang buhay po bisya uh, Bisha Plito, Ma'am Jean at Tita Biyaya at sa lahat ng mga karaydon ministry at God bless you more and us all. Thank you very much. Likewise, you mga panalangin, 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 puso, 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 puso talabos sa malunggay, puso, yes, bulaklat, ng gumamayola at gayon din, ng mukha ng tao may tatong puso, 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 at gayon din ng puso, may ribbon, at gayon din ng bulaklat ng rose, at gayon din ng mga panalangin. Ulihin natin ang How are you, my dear kapatid na Hilda Marsan Bibat? Diyan sa bandang Ramon Isabela, God bless the whole family. At gayo mga pinagkakabal mo ang kanyang kong good morning po, Bishop. Thank you very much. Gayo din po sa mga na dyan. Added energy mula sa ating kapatid na Milita Panalangin. Labirong apat ng stars sa mga kasalagang blessings sa ribbon. At gayo din ang kanyang energy ng blessings. At gayon din ang kanyang emoji ng love you uh, always with the uh, apat na stars at gayon din ang puso. Thank you very much, likewise. At gayon din ang kanyang emoji ng nananalangin na angel ng Panginoon at gayon din ang emoji na ironic na love you always, likewise. At gayon din ang puso na kung saan ay merong sa gitnan makasulat love. hindi natin ang Panginoon, yes. Love na yan. Letter L, liberating love. And letter O, overhauling love. Letter B, versatile, victorious love. And letter E, everlasting love. Purihin natin ang ating Panginoon. At gayon din na kanyaka kayakap na puso. Purihin natin ang Diyos. Oh, Kumusta kapatid na Pastor Leonard Dato ng, uh, ng Balanga City? Uh, yes, Bataan at gayon din ang Holy Prince Prayer Brigade. Gabas. Yes the whole family and your ministry and kanya comment blessed morning po bishop lito at Gina Lalbian and all the on the ministry god bless us all po marami po ran sana po like po ang sa bayad ng kanya comments salamat po panginoon nakapasok din ang comment ko ulihin natin ang ating panginoon Diyos. At gayon din, uh, atin comment mo na sa ating kapatid na Milita Celestia Pastorino Dato, love you po. Yes. With energies, yan ka yung bulaklak puso. Yes, mo ka tao kayo hindi bulaklak na mga uh, Gano'n naman. Kumusta oh, dyan sa bandang kabanggan uh, no, na uh, Sambangas, kapatid na Olivia pe, Pobre Bueno, and the whole family, God bless you. Ang kanyang comment, amen, uh, blessed day po sa lahat. Pirebid niyo po ng panalangin, gayon din ang puso. Thank you very much. Likewise, at gaya din ang added comment ng kabatid na Nora Kabantog. Amen. With mo ka ng tao, gaya din ang puso, gaya din ng uh, prayer. O, oh, musta kayo dyan? sa bandang Ilagan City, Sabela, kabatid na Betty Jane, wasala, sa and sa whole Family. God bless you all. Good morning po, Bishop Lito at Gino Labiet sa mga ka-ride on sa Panginoon. Thank you very much. Likewise, kayo di lang sa ating kapitin Bita Celestra, Ma'am Marianita Pondon Lambio. Yes, with the energies. Ayun din na mula sa ating kapatid na manang makarya raon ng Barangay Tondol anda Pangasinan. God bless the whole family ang comment. Blessed morning sa ating lahat. Bishop Lito, Ma'am Jean, Nanay Biyaya, maraming salamat sa Diyos sa araw-araw gabi. Lahat ng oras. Maraming salamat sa Raidon Ministry. Purihin ng mapagmahal na Panginoong Diyos. Bishop, maraming salamat po sa Diyos sa araw-araw na ginagamit ni Lord. Good health kayong magpamilya. Lahat tayong anak ng Panginoong Dios Bishop, maraming salamat sa prayer mo sa aming mga ating mga kapatiran, Love Care Prayer karitero, Round Family Tondot Tondol Beach Community Christian Church. Lahat ba ay po ni Lord. Bless po mga bishop, pastors, deaconesses, lahat ng mga kapatiran. Bless sa uh, buong mundo, buong bansa. Lord, ikaw mauna buhat uh, nating lahat. Ipagtiwala namin, Lord, ang buhay namin. Walang iba. God bless us all. Praise God. In Jesus' name, amen at amen. I love you, uh, Jesus. I love you all, uh, mga kapatidan, sa mapagmahal na Panginoong Diyos. Puri lang pa yung marami salamat sa pagbatid, gayon din sa mga pagsamo sa Panginoon. With uh, sangkatutak na puso mula dito ang gandon, panalangin mula dito ang gandon, panalangin mula dito ang gandito, puso mula dito ang gandon, at gayon din puso ang gandon, puso mula dito ang gandon, puso ang gandito. At ah, talaga naman, I uh, yes, overflowing heart.

Thank you very much at hello din at ingat po kay Jan at uh, saluhin, saluhin mo ang bawat patak ng ulan. Hallelujah! Bless you! At gayon din na kanyang emoji love you always! Thank you very much, likewise. At gayon din added comment mo na sa kapatid na Nora Kabandog, uh, Kabantog, dalawa lang po ang pagpipilian ng tao, lagi ito o impyerno. Lahat ang tumanggap sa ating Panginoong Diyos at sumusunod sa kanyang kaloban sila ang tatanggap ng putong ng buhay. Obedient is the secret of miracles. Amen. Magbibigay ang puso. Yes. Kumusta ka na kapatid na Nika Cruz sa Bagtas ng Limay, Bataan, Galvez, the whole family? At patuloy ka na pagpalain ng Panginoon at gawaran ka ng Panginoon ng uh, talaga naman na uh, kalubusan ng kanyang, uh, kanyang restorasyon at pagpapagaling sa iyo. Yes. At patuloy na i-bless ka at gayon din ang buong pamilya. May damayitin ng of Jesus. Amen at amen sa Panginoon. Ang uh, kanyang comment. God bless po, Pastor. Thank you very much. Likewise. Ayon din ang added comment mula sa kapatid na Diyos sa Rizal Bailey sa Slaven. Amen. Gulabigit po ng mga kananta at gayon din ang panalangin. At gaya din mo na sa kapatid na ni Hemias or Piada na Malabon City para pala ng the whole family. Ang kanyang comment, good morning po Bishop at mga kapatid sa Diyos Ama. Thank you very much. Gay din po sa inyo lahat dyan. At gayon din ang added comment mula sa kapatid na Manang Makaria Raon. Amen at amen at amen ni binibigay na lahat, lahat ni Lord. Sobrang pagmamahal niya ating araw-araw, gabi, lahat ng oras. Totoong kasama natin si Lord, hirap man ginahawa ng dito siya yes, sa ating lahat. Purihin natin ang pain. Pwede dito ng puso mula dito hanggang dito. Purihin natin po. pain. Yes. Shout out sa ating kapatid na Brother Erner Akahel Felix dyan sa Bandang USA. God bless Felix family at gayon din. Ang kapatid na Nelda Nuna dyan sa Bandang California USA. God bless Nuna family. Dito ko sa Navarro dyan sa Bandang California. yes na si Tibarang Kapatan God bless yes sa Navarro family purihin natin ang Panginoon at uh, gayon din akong sa ng kapatid na Carmelita Capuli Jan, sa Batang Balibela sa Batang God bless Capuli family purihin natin ang pagkain din na sa kapatid na Beldias Pinto ng Nueva Asia God bless the whole family ang kanyang comic, yes at morning po Bishop Lito Tangonan Ma'am Jean Grace Tangonan at sa ating lahat po na kasubaybay. God bless po your ministry and God bless us all po. Maraming maraming salamat. Likewise, so, pwede po ng panalangin. Gagayin din ang puso. Yes, mukha ng tao panalangin. Purihin natin ang Panginoon. Emoji ng blessings na pupuli sa Panginoon. sa kapatid na Nora Cabantong. At gayin din ang added comment kapatid na Bel Dios Pinto. Amen po. Bishop Litangono. Gagayin din po ng panalangin. Bakalang tao. Gagayin din din ang puso. Kumusta, Educator Kumare? Diyos, sila mga baklig ng Sito Balang Kabataan anyway, at gayon din ang iyong mga asawa. Reverend Alex Baklig ng uh, Yes, the Living Water Medicine Church sa Barangka Kabin Maribeles, Batan Gabes Baklig Family. And we're going to komin kanya amen at amen yung the video ng panalangin. At gayon din ang adik comment ng kapatid na Hilda Marsan Bibat. Amen. And Hallelujah gayon din ang ating kami ng katukpatid na Noro Kabantog. Patay sila sa mga spiritual na buhay. Yes! Uluhin natin ang patunan naman na uh, kapag patay sa si spiritual na buhay ay nakakaiyak. Hallelujah! And how are you, my dear uh, Lisa Roldan? Nice to meet you in this live streaming. How are you, my dear? Wherever you are, uh, the, yes, uh, Yes, please. Uh, yes, extend my regards to the whole family. God bless Roldan family. Yan sa bandang, uh, yes, ikaw ba'y dyan sa bandang Santa Rosa, Laguna? Puri na pong shout-out sa lahat po ng yung... Santa Rosa, Laguna. Ang kanyang comment, Amen Lord po. Purihin natin na po ang ulit ng parangangin. At kayo hindi nang agad kami ng katapatid na Josie Rosa Bengalisa Soliben. Amen sa mabayang mensahe ng buhay. Purihin natin ang Panginoon. ng na mukha ng panalangin. At yun din mo na sa kapatid ng Nora Kabandog added comment kung tinanggap mo ang Panginoon bilang sariling tagapagligtas, lahat ng bagay bago na wala ng dati mong pagkatay yung magsuko ka ng buhay sa Panginoon. Repent and accept Jesus Christ as personal Savior. Amen at amen, Lord. Wala love you po ng uh, pusat gay mo kanato ng panalangin. Yes, amen sa Panginoon. Oh, basta kayo dyan sa Bandang Rizal Nueva Asia, kapatid na Juliet Antonio. God bless the whole family. Ang kanyang comment, amen at amen po. Yes, Nagit kamit mo na sa kapatid na Diyos sa so sa Solibel. Amen sa mabiyang mensahe ng buhay. God bless you, your family, and your ministry, Bishop. Thank you very much sa God bless you. Ibigay po ng mga pangkaw, prayer, mga pangkaw, prayer. At gayon din, uh, added comment mo sa kapatid na Melita Celestra. Bishop, opo, salamat po sa Diyos. Nanonood po si Pastor uh, Pablito. Ligutan ni yan, sa pastor ng Pilipinas. Yes, pwede mo pa ng panalangin. Bulaklak ng rose, puso. Puso-puso, mukha ng tao. May tatlong puso at gayon ni Bulaklak ng Gumamela. Yes, uh, shout out sa ating uh, kapatid na... Yes, Balikan ka natin. Balikan natin. Yes, at uh, gayon din, shout out sa ating kabatid ka na Pastor uh, Pablito Legutan. Yan sa kanyang kalim ay ng mga usa na patulit na ng pagbigay din ng iyong minister at paglilingkod dyan ng kongregasyon dyan, pagpalaya ng Panginoon. At uh, gayon din uh, mula sa ating kabatid na Melita Celeste uh, yes, emoji po ng uh, mukha Hallelujah, praise God. At uh, gayon din, uh, yes, ang kanyang emoji ng uh, paralaming mayroon na ribbon na kasulat na blessed at gayon din ang kanyang uh, emoji ng blessings tinduhin natin ang Panginoon, hallelujah at uh, gayon din ang kanyang emoji ng uh, glory hallelujah, praise the Lord yes, uh, gayon din ang uh, kapatid na uh, Pastor James Jaime, sa Lisan Talim Island, Binangor Rizal, Galdex, sa Lisan Family BBC, ang kanyang comment ay hey, congratulations for your uh, new location, Pastor Saklayan in Heaven, Prantalim Island, in Pilipinas, Pastors, very big deal ng paralangin. Amen sa kanila. Hallelujah. Praise the Lord. And alam mo kapatid na Pastor Jaime ay maalaala ko minsan na kapuhay ko na Nanguna na sa isang necrological uh, worship service na ako yung uh, nagsermon. At uh, ang namatay ay yung asawa niya, asawang lalaki na uh, senior citizen ito. At uh, di ba sa panahon ng recall of Service ay nandun yung maraming mga panahon ng uh, pananulitan ng pakikiramay at uh, na kung saan ay halos lahat ay wala nagsabi na congratulations. Lahat nagsabi na kami po ay nakikiramay, condolence. Pero nang mag-response ang kanyang senior citizen na asawa, ay kanyang sinabi na kung saan ay sa halip po na condolence, ay congratulations po ulihin natin ang Panginoon. Dahil alam niya ng kanyang minamahal na asawa na senior citizen, ay merong tiyak na kanyang kinapuntahan ang langit na pangako ng Panginoon at gayundin ang buhay na walang hanggang. Yes, kaya shout out sa buong kalagitnaan Ang mga libo-libong mga angels ang mga nauna na dyan. Purihin natin ang kanilang. How are you, my dear kapatid at Teresita Herman, dyan sa Banbagyo City, Binget Province, Region Waluzon. God bless the whole family kanyang comment ay good morning po Bishop and family and all wide on the ministry keep safe God bless us all maraming maraming salamat gayo po sa inyo na dyan wherever you po nang kumakaway apira apir at gayo din ang puso at gayo din ang panalangin yes kaway kaway at puso at puso prayer puso prayer purihin natin ang panalangin. I did comment on the na pastor Jaime Celestra, Lani Gili Balbaliwas Baliwas, Marcos, Baliwas, Lani Anyanuebo, shout out Sani Lahajan, Puripal Galvez, Marcos family at Lady Any family, at the uh, Dona Bakiwas, yes, Apileadin Bakiwas, I at shout out to Bakiwas, Galvez Bakiwas family at Bayundin Belowas. Uh, Bali-Baliwas God bless Baliwas family Yes At, at kay Dolores At kayo din kay Romeo Baliwas God bless Baliwas family Yes At kayo din Ang uh, Kapatid na uh, Bali Pilar Erika Ligutan Yes God bless Ligutan family At kayo din Jen Letran Ligutan God bless Ligutan family Yes so, At kayo din Ang Marites Letran uh, Ogaya God bless Ogaya family yes. Shout out to you, kapatid Marites at gayin din ang kapatid na Renante Anori. Yan, yes, shout out. Gabe sa Anori. Family at gayin din ang kapatid na Terry at Colin. God sa the family at Colin. Very own Dorito. Shout out to at gayin din ang kapatid na Alvin. Celeste, God sa family. Alvin, yes. Ayun din ang kapatid na Milita, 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 Milita Reyes. Celeste, Gabe Yes, sa sa Panama at gayon din ang kapatid na Alma. Yes, dyan yes, sa bandang panikiyang Carla, Galvez the whole family. Yes, sa Alma, sa Lesla Pontanilla, Galvez Pontanilla family. At gayon din sa Mandia Pontanilla, shout out to you. Big Pontanilla, shout out to you. At gayon din, Alona Kinablan, yes, shout out to you. Galvez Kinablan family. Pastor James at um, di tablan yes saan kaya siya di tablan yeah. puri na din ang bay hallelujah praise the at kayo din adit uh, added comment mula sa ating na Pastor Linad Nato. Salamat po sa Panginoon sa mga favor at blessings na Kalio. Oh, kalyo oh, yeah. Yes, sa mga blessings na, yes, whatever it be, po niya sa akin, niluloob na po niya na mamit ko po ang mga prayer leader na nag na bu Yuka Bishop Ray Mapano ng Super Rich God. Blari del Bulkan, shout out kay Bishop Ray Mapano ng Super Rich God. Diyan sa Blari del Bulkan. God bless you. At gayon din yung oversearing uh, scope ng iyong leadership. leadership. Pagkailan natin ang Panginoon. Hallelujah. At gayon din ang added comment mo na sa kapatid na pasalunin na danto. Lambyo din po, po uh, ating and all mga karadong ministry tunay na pinag-isa po ni Lord ng ating mga espiritu. Yes. At gayon din mo na sa kapatid na may na amen po. Sa po ng Panalangin. At gayon mo lang sa kapatid na Governor B, Hilda Bibat, mga kamag-anak ko po, uh, Bishop, yes. Alaga well, naman, uh, kamag-anak mo siya. natin ng Panginoon. At, uh, gayon din na uh, adit comment mo sa kapatid na Milita Celesta. Uh, opo, pinag-isat tayo ng banal na Espiritu. Pasta mo na dito. Ito mo At gayon din, how are you, my dear kapatid na uh, Lucia uh, Chan? Yes, nice to meet you in this uh, Live streaming, God bless the whole family of yours. Purihin natin ang Please extend my regards to the family. At uh, yes, yan sa comment. Good morning po. Thank you very much. How are my dear uh, Deaconess uh, Dr. Edna Gatman? Yes, ang by the Church yan sa bandang, uh, Di ba ako sure kung uh, Santa Maria o Santa Ana yes, ng Ilocos uh, sewer. Whatever it be, it be uh, the God bless your Jan. God bless Batman family of the dynasty. At comment eh, good morning po. Maraming maraming salamat. Good morning din. At gayo din ang ating comment ng ating kapatid na Melita Celestra. Condolence po sa family po ni Pastora Saklayan. We love you po ng mga panalangin. Bulaklak at gayo din po ka May puso at gayo din ang bulaklak. Yes, puso-puso. Purihin natin ang ating Panginoon Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, at gayo din ng kanyang added comment. Joseph A. Celestra, yung yes, shoutout sa kanya. Purihin natin ang Panginoon. Na well, mga kapatid sa Panginoon, ay purihin natin ang Panginoon. Shout out kay Jesus Christ. Yes, naman natin sa Lord Jesus at Lady ng Holy Spirit at Lady ng Diyos amang nag-isang Diyos. Mahayag sa ating persona pero isang Diyos. Purihin natin ang Panginoon at gayin din ang adit kami ng kapatid na Lucy Chan. Nag-ibadyo po ng panalangin. Mayapat ang sa at po nakasalap sa video ng Purihin natin ang Panginoon at uh, gayon din akong siya uh, talaga naman napakabuti ng ating uh, Panginoon Diyos sa araw-araw. At uh, yes, yes uh, kapatid, uh, yes, uh, shout out din sa kapatid na uh, hides na pulido. Purihin natin ang Panginoon. Yes, sa kanyang kalawag person, purihin natin ang Panginoon at uh, din dyan sa bandang palawan ng mga pulido. Pagulang. Uh, Praise the Lord, gayon din ang buong kaharian ng Panginoon na kung saan araw-araw po ay kliniklin natin, diniklin natin kingdom favor sa body sa atin, kingdom peace sa body sa atin, kingdom victory sa body sa atin, kingdom overflowing grace sa body sa atin, at din kingdom love sa body sa atin, kingdom joy sa body sa atin, kingdom pain sa body sa atin, kingdom hope sa body sa atin, Purihin natin ang Panginoon. Well, ang abang lingkod ng Diyos ay eh, pansamantalang papalang po sa body sa ating mula episode 920 tungo sa marami episode na ating kaharapin mula lunes hanggang biyemes alas 7 ng uh, omaga. At gayon din pag araw po ng linggo alas 6 po ng gabi, purihin natin na po and may we enjoy the whole day at gayon din sa mga blessing na ating tatanggapin at ating pong may lahat po ng ating gawain sa buong maghapon na ito at uh, purihin natin ang Diyos, binabalik po natin lahat po ng papuri sa Panginoon at babaypo sa bawat sa akin Hallelujah!